Yan. Chukia Barrio San Miguel. Kemplas dan. Oh, hello. Wala kayong kakakwa eh. Oh, Konden. Mag-hello ka pa mo. Pinandi kayo dumamit na lo. Subukan tayo pinandit. Pati ka no magpalilo kaya tanang kung pwede ka. Oh, kasanting na yung danaw mo. Magalpok lang ng yelo po. Maramit. Nanong date ngayon eh? Feb 2? Oh, February 2, 2020. Neb. Kasanting. I-upload kayo po ito. Mag-subscribe kayo na banta tina keng sweldo keng YouTube o apulo la pa mag-subscribe kaya kami. 1 minute 30 seconds tayo. Baka nito. Medyo makabay. Wala, edi makakanan ka na. Buho yung bulating Kevin. Dong palto tayo. Chiya ka rin siya. Manahimik yan naman. Nalayang ako pa eh. Taka rin. Kung bongbong chuketa malaw. O rin, lalamakasya. Ta, kakaiya. Pinantit ka yan. Pati oras na naningal mo salda mga ano lang. Oh, 2 minutes. 1, 2, 3.